So today is Vlogmas day 3 and medyo late kami nag-start. And hindi ako agad nakapag-film kanina nung gumising kami. Pero anyway, at least meron tayong vlog for today. So dito nakain lang kami ng ice candy kasi mainit ang panahon ngayon kahit December na. And grabe ang malamok ngayon kasi uulan, iinit. So, ayan, may pantal yung baby ko dyan. And kawawa naman siya. Hindi ko alam pa rin kung ano yung best na pwede kong gamitin para mawala yan. So, ito ang dinner namin for tonight. Salmon siya. And ito is from, ano to? ACS Atlantic Salmon. Filet skin on trim. So, gagawin ko lang siyang, ang laki kasi. So, baka gawin kong ilang luto to. Pero hindi ko to maluluto lahat. No, babe, hindi ko lulutuin lahat kasi mag-aano lang ako ng buttered salmon. Tapos, yun. Mamaya, pakita ko sa inyo. Okay, so kuha tayo ng mag-focus ka ng rice, ng bigas. Hindi pala mag-vlog kapag gusto ko matapos. 3 cups. Diyan. Ang taas-taas. Dami na ito ginawa. Madami lamok.
Oh, you're biking! Siyempre, ayaw natin ng kalat after, so diretso hugas after kumain. Actually, ito yung pinakaayaw kong gawin, pero kailangan kasi walang ibang gagawa. Tapos, ito yung baby ko kapag nagluluto ako or naghuhugas ako ng plato or anything na basta may ginagawa ako, busy ako, ganito lang siya. Hihiga, magbabasa ng libro on his own or magsaslide, ganyan lang, dyan lang siya. Gapes?
Nakakatuwa na inaaliw na lang niya on his own yung sarili niya. And minsan nagigilty ako na hindi ko siya nalalaro 24/7. Pero alam naman nating ginagawa nating mga nanay ang best natin. So okay lang yan. At least hindi naman siya nasasaktan or what. Tinuturuan ko na din siya kapag kumakain. Like yung mga simple things lang. Like what color is this? Or anong animal to? Para alam mo yun, i-incorporate ko sa maliliit na bagay or dun sa lagi namin ginagawa yung mga pwede niyang matutunan. And tinitrain ko na din siya kung papaano magtapon ng basura niya dun sa basurahan niya. Ang ginawa ko is nakahiwala yung basurahan niya. So, yung pink na yun, nakadesignate yun sa kanya. Lahat ng basura niya dun niya nilalagay. Thank you. Oh, what animal is this? Pig. What animal? Pig. What animal? What animal? Anong animal to, anak? What animal is this? Pig. Pig. Good job. What animal is this? Go. What animal is this? Pig. Huh? Pig. Pig. Okay. Open. Apple. This. Apple. What animal? Pig. Ano animal yan? Horse. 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 Okay. Pig. Open your eyes.